Ba. Sayo kayo ni Bebang. Teng teng teng. Chichiwi. Yun ang gusto ko eh, yung mga ganyan sayawan eh. Grabe. Grabe yung sayawan. Kalingap at first time na may bablog ko po si Lola Dorotea. Yan, dito po tayo. Ay, saan ba? Daming hipon, no? Ha? Daming hipon. Ang hipon? Ano? Hipon. Hipon. Daming hipon. Kasi, ano to? Anong pangalan to? Lola Dorotea, di ba? Yan, kasama ko ang buong team. Ano naman pala bo? Hindi kami kumpleto. Yan, Don Alex, Alex Librada, Kuya Regan, Limuel Gubaton na maliit na hindi makita yun. Yan, Limuel Gubaton, Manuel Gubaton, Limuel Adansa, Nitangkit Vlog, Alpe TV. So bisitahin natin si Lola Dorotea at tatiran natin ng biyaya. Alright. Kaya marami na uli. Wala pa daw. Yun, no? Haba ng ano ni kuya, no? Kanyang pamingwit. Dapat dyan, tahimik ka lang dyan, eh. So, yan. Tara. Ay, mataas. Tayo natin na may kumagat. Ha? Umubos ang oras? Bakit? Busy ka ba? Sa ano? Nandito tayo kala Lola Dorotea po. Sa Parakali na nga tayo. Gusto mo pang Parakali? Ito po ay yung dalawang matanda na binablog ni Kuya Bal at pinabahayan, no? Galing kami Galatsyona. Kaya ano, ay lumagpas na po pala ako. Sorry po. Lumagpas. Parang walang tao. Oh, ang ganda ng bahay. Lola! Yan yung bahay ni Nanay Dorotea. Lola! Malinis na bahay, no? Oh, linis sa bahay. Lola! Ito po! Lola! Lola! Mukhang walang tao ah. Pawak nga tol. Ayun! Lola! Kamusta? Ang Lola Dorotea. Walang tao. Kala namin walang tao eh. Ako? Ha? Ano pa ako tulog? Tulog? Apa? Ang linis naman ng bahay nyo la. Ha? Apa? Ang linis naman po ng bahay nyo. Apa? Umi. Ano po? Umichitsu ka pala dito, Lola. Ano to, chitsu? Sorry po. Cute naman yan. Ako po kayo. Sige po. Si Lola Isa? Naya po. Naligo. Naligo. Apo. Ba't di kayo nagbubukas ng inyong Po. inyong electric fan? Ay, ano naman po. Hangin naman po. Tipid sa kuryente la, no? Okay, Lola, may dala po kami ang Trio Cuela family ng grocery, tuyo, at saka bigas. Yan. At syempre, sabon. Yan, Lola. Tama po. Yan, Lola Dorotea. Ang ganda ng bahay ni Lola dito, ah. Lola, ang ganda na ng bahay mo, ah. Sige po, Lola, okay lang. Opo na muna po. Opo po kayo. Malinis na bahay. Ba't ang linis ng bahay niyo, la? Tama. Sayo-sayaw na naman si Lola. Ba. Sayo kayo ni Bebang. Teng teng teng. Chichiwi. Tugtog ako dito, may tugtog ako. May tugtog doon. Halika rito doon. Yan na, sayo na doon. Halika rito doon. Doon, sayo doon. Naku, naka-helmet pa si Don doon. Oh. Yun, oh. Yun ang gusto ko eh. Yung mga ganyan sayawan eh. Grabe. Grabe yung sayawan.
Sarong banggi daw. Sarong banggi. Hindi ka masira itong ano? Hindi ka kayo lumubog dito, Lola? Ano ba yan? Sarong banggi yung gusto ni Lola eh. Kulingin sarong gambang. Hindi ko alam kung anong kakantahin. Hindi ko kabisado ang kinakanta ni Lola. Dahil hindi wala. Hindi si Dondon, parang game pa si Dondon yun. Game doon, hataw doon, hataw yung... Hataw! Dondon, no? Kaya na, gusto ni Dondon yung mga ganyan eh. Yeah. Sino mo pagit si... Oh! Ay! Si awit ang pag-ibig. Lapit na Ang pag-ibig at bawat isa ay magpapalog ng Bigyan ng pamasko si Lola! Bigyan ang pamasko. Taon ay nagbagong Bigyan ang pamasko. Ay, dala-dala ay aking Ito naman yun. bayan. Bayan. Ay, Yan. Yun, no? Inahin na tayo ay nabiyaya. Yay! Congratulations! Taon ay nagbagong buhay. Ba? Ay, dala-dala ay aking bayan. Lola, oh. Ayan, oh, may sila Alpi, Kuya Regan. At sagana. Regine! Ay, grabe. Thank you, Lola. Upo ka na dyan, Lola. Aba, Ah, si Lola ang isa. naliligaw pa po. Ah, naliligo pa? Aba, Oo, naliligo pa yung Lola natin. Hey, Lola, kamusta ka naman? Kamusta na kayo dito? amigay na ba po? Amigay na po, ayan ay. Ang ulan po, ayan po dito, oh. Nakapasok dito ng ulan. Ang gawa po naman namin, tayo, nalagay namin ng dami. Eh, mga kalingap, ano, Lola, sobrang init dito, Lola. Po. Kaya wala Sobrang init, Lola. lang po dito. Oh, yun yung aso ni Lola Dorotea. Oh. Sana namin Ang na kit-kit. kami sa kabay. Ayun din naman po nadating. Ang kit-kit naman. Ang kit-kit naman yan. Opo. Anong pangalan nito, Lola? Po. Anong pangalan? Pangalan na yung ato mo. Anong pangalan? Hindi sa kanto ko mo po. Ano pala ay. Anong pangalan daw niya? Ulo. Opa. Alam niyo ba? Kagalit. Suplado. Lola, anong pinagkakaanuan nyo dito? Po. Pinaglilibangan? Po. Anong pinagkakalibangan nyo? Po. Nung gasol po, wala po kaming gasol. Wala na kayong gasol. Wala na po. Eh, saan kayo nagluluto? Hindi na po, nasaksak lang po na gano'n. Ah, sinasaksak na lang. Na lang po namin. Wawa naman si Lola. Wala na daw silang gasol. Anong pwede? Ay, mita na. Bili naman po naman kami ng bika, 1 kilo lang. 1 kilo? Saan po? Sa taas? Diyan po sa tindahan. Lola, ang ganda na ng bahay nyo. Ang linis, Lola, ha? Ang galing nyo mag-alaga ng bahay nyo. Opo. Oo. Galing mag-alaga ni Lola ng bahay, no? Ano ulam nila? Ano ulam nila, Padi? Noodles. Nandiyan naman pa ako dito alis sa bahay. Hindi na maalis. Kala namin umalis kayo kanina eh. Kala namin nag-Jollibee kayo. Hindi po. Ah, hindi. Ano? Ato po ako dito higa-higa. Higa-higa lang la, no? Opo. Oh, asan si Lola na isa? Nala po, naligo pa nga. Nasaan? Punta nating makamusta. Yan si Lola Dorotea. Siya po yung pinabahayan ni Kuya Bal. Lola, ilang taong ka na ulit, Lola? Ali-ali. Salamang ka sa laging sa lalo ba
Ang babae sa lansangan, kumiri ang kantang. Terente. Ay, meron pa oh, pinadagdagan oh. Very good. Chuy! Ay, may pambakal. Ang linis naman yung aso nyo. Pinapaliguan niyo yan, Lola. Opo. Ay, very good. Pero ano to, para may lahi yan, Regan, eh, no? Wala. Laking aso. Hindi siya ano eh, hindi siya pwede. Pumasok na dun sa kwarto la. Ah, Andun na sa loob. Ano siya, nakas na tayo. Ito yung mga ano ni pang binigay ni Kuya Bal sa mga dalawang matanda. Yan po. oh. Yan. bata na! Nato! May masita tayo! Bisita tayo la, no? Lala, ilang taong ka na ulit? Pa, 50. 55. 55. Bata pa pala si Lola. No? Bata pa si Lola, ano? 55. Oh, ayan na. Ay, ito na si Lola. Yan. Ito na si Lola. Naiiyak ka lang lumabas? Ayaw ni Lola lumabas. Hindi ba ako nabesya po? Ha? Hindi Hindi siya po. tayo. Nagbibihis. Naiiyak lumabas si Lola. Sigaw na, sigaw. Na! Sigaw na. Kaya natin na ulo ba yung At naiiyak ka, Lola? Masaya na po. Lola, ba't ka naiiyak? Nabigay kaya na po ng pila. Ang ganda ng tawa ni Lola, oh. Oh, yee! Peace! 2 joints, Lola, 2 joints. 2 joints, ganun, no? Hindi, kabila, sa dulo, la. Sa dulo, dito, sa dulo, ganyan, dito, di, kabila. Ay, basta yun na yun. Ito. Yan, dos tiklop to, tiklop. Yan! 2 joints! Yay! Ang cute ng dalawang Lola na to, grabe. Oh, kumain na ho ba kayo? Kumain na kayo? Ano ulam nyo? Doodle. Noodles! Ay, wawa naman sila, Lola. Noodles. Noodles lang ang ulam. Oo. Ngayon, nanay naman. O yan, nanay, nagdagang kita. O yan, may pang-ulam na kayo. Meron dito kay nanay, ha? Nandito yung iba kay nanay, ha? Yan, si Lola. Anong pangalan ni nanay nga pala? Isa po. Elsa. Apo. Elsa. Nanay, ito. Naman po. Doon. Ito, may may bigas, grocery, may gatas po dyan. Tapos asukal. Sabon. Sabon. Tapos tuyo. From Sorsogon, Calabarzon del Norte. Pambulan, sorsogon yan. Ang mula ka, Lola, oh. Masaya ka lang, masaya ka, okay? Okay po, masaya. Ayan. Sige, ano ba? Okay na? Sayaw yata Okay yung na. dalawa. Ay, sasaya. Makapagsayang. Chuchuy! Bye-bye! Bye-bye, Chuchuy! Ayaw magpawak niya kanina. Chuchuy! Bye-bye! Bye-bye, Chuchuy! Ay! Bye-bye! Bye-bye, Chuchuy! Bye-bye! Ayaw magpawak. Bye po. Chuchuy! Bye-bye! Bye-bye, Chuchuy! Bye-bye! Bye-bye! Chuchuy! Bye-bye! Bye-bye, Chuchuy! Bye-bye! Gagalit. Sige nanay, paalam po. Ingat po kayo rito palagi, ha? Bye-bye. Tadalaw na natin yung dalawang matanda. Kita nyo yung bahay nila, napakalinis. Yan, kasama namin sila Nathan, sila Kuya Alex, Dondon, Limuel, at Alpi. Yan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa kanilang mga YouTube channel. Yan, sa amin lahat, sa buong Trio Cuela family, Del Cabarle, Glyza Barona, Vincent Calyada, Manuel Gubaton, and Galayrong Bicolano. At syempre mga kasama ko dito, Kuya Regan, Limuel Adanza, kay Alpi Max, Dondon Alex, second channel nila Alex Librada, syempre Alex Librada, at sa second channel ko, yun po. Salamat, bye-bye.